nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa programang Bible Cafe. Hatid po sa inyo ng Leader News Philippines in collaboration po ng God Church Calvary Chapel, Baguio. Ito po si Brother Fernan at meron po tayong mga kasama dito ngayon. 3 po tayong lalaki. 4 po kaming lalaki ngayon. Oh. At sa mga mag-guest po rito ay sabihin nyo lang po at welcome na welcome po kayo na makipag-join po sa amin. At sige po, pagpatuloy po natin ang ating programa at ininanyahan ko ang bawat isa po sa inyo dahil ito po ay programa ninyo din po ito. Kabahagi po kayo sa pamamagitan po ng pagsesend po ninyo ng mga questions, comments, any message po ay send nyo lang po. At kasama ko po si Brother Joseph ngayon, saka si Brother Andy at of course si Pastor Ram. Yes. Bibigyan ko rin sila ng pagkakataon na bumati din po sila sa inyo. At bago po ibigay ay ito po yung mga numbers po na pwede po ninyong magamit. At continuous naman po, every now and then na-flash po yung mga numbers po dyan sa screen. Pero banggitin po ko, ang Globe users po kayo, ang number po ay 0927-494-2175. At kung smart po naman ay 0949-736-5000. Sige po, at mag-prepare na po kayo ng mga question ninyo at pwede nyo na pong isend. At Yes. ito po si Brother Andy at babati din po sa inyo. Yes, isang magandang hapon nga po or gabi sa ating pong lahat, sa mga nanonood po ngayon at nakikinig sa programa, even sa mga kapatiran po natin sa Calvary Chapel, Baguio City. Isang magandang gabi po, ano? Andyan po na sila Jed, sila Sister Aida, Brother Moses, yan, Sister Malu, andyan din po na nanonood sa atin, Sister Wilda, si Sister Herolyn at si Unbi. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Also, I would like to greet if there are some people na nakikinig po sa atin ngayon sa mga Cebuano speaking, perhaps in Mindanao or in Visayas or even here in Baguio. Maayong gabi. Ayan. Sa atuang tanan. I believe I also have some friends and relatives in Davao City na nakikinig po, watching sa ating pong programa at this very moment. Maayong gabi sa inyong tanan din sa Davao. I believe the weather is good out there. Dito po sa amin sa Baguio it's been raining for like a week now, but salamat sa Panginoon at iniingatan po niya tayong lahat dito po sa Baguio City. So, I hope that you will join us sa ating pong programa sa gabi pong ito, 1 or an hour sa ating pong pag-uusapan, especially sa may kaugnayan po sa salita ng ating Panginoon. O yan po. At kasama rin natin si Brother Joseph. Brother Joseph, ikaw naman ang magbigay ng yung greetings sa mga listeners po at viewers po natin. Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. Salamat po at nakabahagi na naman ako dito sa palutuntunan ito. Yes. Sana po ay maki-join kayo sa talakayan sa pag-aaral po natin ng salita ng Diyos. Okay, Salamat po. Salamat, Brother Joseph. At of course, si Pastor Ram po ay magbibigay din ng pugay sa inyo pong lahat. Pastor. Yes. Magandang araw, good day sa ating po lahat. Welcome po tayong lahat dito sa Bible Cafe. At as usual po, ang ating greeting sa inyo is coming from the idea na we would like to invite and welcome you dito sa
tinatawag na pag-aaral sa salita ng Panginoon in a casual way. Kaya Bible Cafe. It is a setting na napapag-usapan ang salita ng Diyos, pero hindi po siya kumbaga yung too formal, ika nga. Yes. Kadalasan kasi pag when we talk about sa salita ng Diyos, ang setup ay yung nandiyan ka sa church or nasa Bible study. Actually, we adopted this setup or itong setting na ito even when we gather every Saturday, na we all sit down and then we get the people, ang ating mga kapatiran sa Calvary Chapel Baguio, get to ask all the questions, all the clarification we need to clarify for them, yung mga naririnig nila sa pulpito. Yes. Kaya for us, mga teachers, we make sure that whatever we present sa pulpit, that we are ready and capable to justify or to explain pagdating po ng Sabado. Yan po. Kaya yung challenge sa amin is great, is high. It is a challenging position sa Calvary Chapel Baguio, that when you present a word, when you present a message, you should be able to explain further where is that connected sa whole counsel ng ating Panginoon. So, yun din po ang kinda idea ng ating programang ito, The Bible Cafe. And yet, this time, hindi lang po ang Calvary Chapel Baguio ang family ang involved, but kayo po, lahat po tayo ay involved. Yeah, okay. Kaya ang idea ng programa pong ito is not to put down any doctrine, especially among us evangelicals, kundi tayo ay we can learn from one another. We can present the word yung may clarity, na we go to the roots ng mga doctrines that we all have, kung saan nga ba sa scripture ito. Yun. Kaya again, we welcome you po sa ating programa, and as we always do, na tayo po'y nag-i-start sa pag-aaral sa salita ng Diyos, and for now, we chose to study dito sa Book of Proverbs. Kayo naman, if you're not driving or if you are stationary, nandiyan kayo sa office ninyo, or kung kayo nasa bahay and you have the luxury to open your Bible, pwede po ninyong i-open sa Book of Proverbs chapter 2 as our openings are done, then we can proceed. Kaya prepare your Bible sa Book of Proverbs chapter 2. And again, welcome po dito sa ating programang The Bible Cafe. Salamat po, Pastor, at gusto kong batiin bago ko basahin po yung Proverbs po ay si Malu Vergara, yan po, at Tess Rodrigo. Yes. Yan, at si Malu Vergara po ay late po sa kanila ngayon sa mga oras to, pero gusto niya live, ayaw niya yung delay, parang ganun nakacharge. Ayaw niya. So Malu ay magandang umaga, dahil alam ko 1 o'clock ata dyan. So naka-alarm si Sister Malu. Oo. At ganun din kay Jed Gamboa, kay Harold Dolais, at Yes. kay Sek. Meron pang dito si Macadamiatan. Yan Yes. po. Oh yes. Si Joy yan. Si Joy. Ayun. Ang sabi po niya, hello po, to God be the glory for all of you. Thank God. God bless po. Yes. Yan. Tama. Salamat po sa mga greetings po, at nagpakiramdam na kayo po ay nanonood, at hayaan po niyo, mag-send po kayo para mas lively po ang ating pag-uusapan. O sige po, Proverbs chapter po 2,
Umpisa po tayo sa 16 hanggang sa 22 po. And I read, sabi po niya rito, to deliver you from the immoral woman, from the seductress who flatters with her words, who forsakes the companion of her youth, and forgets the covenant of her God. For her house leads down to death, and her paths to the dead. None who go to her return, nor do they regain the paths of life. So you may walk in the way of goodness, and keep to the paths of righteousness. For the upright will dwell in the land, and the blameless will remain in it. But the wicked will be cut off from the earth, and the unfaithful will be uprooted from it. Yan po, Pastor. Yung Yes. verse. Alright, yes. So po, salamat Brother Fernan for reading our text for the day. Ayan, Book of Proverbs. Ano po? So much sa Book of Proverbs. Every time we talk about and study, dig in dito sa sinasabi ng every segment actually. Dahil remember, ito ay naisulat sa panahon ni King Solomon. King Solomon being the wisest person ever lived dito sa mundong ito. Now, he was used by Yahweh to write all the observations na napansin niya dito sa mundong ito. At the same time, not to learn many things in a hard way. Ika nga, hindi mo na kailangan mapasok. Hindi pa sabihin, mainit yan. Kung tayo marunong makinig, hindi na dapat tayo mapaso. Yun ang idea ng Proverbs. Yes. Kaya si King Solomon, not only that he addressed ang kanyang mga sulat, ang kanyang mga payo, kanyang mga advices, para sa panahon nila, kundi ito ay hindi lang sa panahon natin, but at the same time ay meron po siyang hatid na spiritual din sa atin, lalo na sa mga Kristiyano. Dahil kung tayo po yung mga Kristiyano, isn't it dapat focus natin ay sa Torah, Yes. or sa salita ng ating Panginoon. Kaya dito meron siyang nabanggit na immoral woman. Now with our understanding, being a Christian, being people who are possessed by the Holy Spirit, we can see another being dito, not just a literal woman. Of course, ang tinutukoy ni King Solomon dito were mga prostitutes, yung mga ganon na klaseng mga tao. Pero sa panahon natin, parang there is another being, kumbaga dalawang pwedeng tingnan natin dito, na it applies sa atin, lalo na tayong mga Kristiyano. Tingnan po natin beginning 16 as Brother Fernan read ang ating pong Proverbs, no? Nung sabi po niya, to deliver you from the immoral woman. Remember, kahapon po, we talk about yung importance, yung benefits ng isang taong keeping wisdom in his heart, having recognizing the knowledge coming from Yahweh dear sa kanya. So kung ganun ang attitude ng tao pagdating sa mga things of Yahweh, yung mga sulat, mga instruction ni Yahweh, he will be protected. To the point, he will be protected from such people. Kaya yun, ito ay mga added benefits ng isang taong maalam sa salita ng Diyos at siya nabubuhay ayon dun sa mga kalooban ng Diyos. Kaya ito ay mga added po ito from the many segments na lumipas if one will consider ang salita ng ating Panginoong Yahweh. Kaya sabi niya, to deliver you from the immoral woman, from the seductress who flatters with her words. From the seductress. Ano po? Ang seductress, alam natin from the word na seduce, yung nanunukso. So kung siya ay, sabi niya,
from the seductress who flatters with her words. Siyempre, subukan, wag niyo po subukan, pero kung pumasok ka sa mga beer house, actually, there's nothing to be impressed of you. I'm sure yung mga nagtatrabaho doon ay they will say something na they will notice something na hindi naman totoo sa iyo. That's flattering. Yes. Kumbaga, buti pa dito napapasin ako, sasabihin naman ng isang tao, kaya sige, yung tayo dito, ito yung mga elements na tinutukoy ni King Solomon. Ano po? Kaya directly sa kanya, sa panahon nila, he's only talking about these kind of people, yung mga prostitutes. Kaya sabi niya, sa verse 17, who forsakes the companion of her youth and forgets the covenant of her God. So ano po yung forsakes the companion of her youth? Ano po yun? Well, remember, kung ang mga babae, they're in the age of, sabihin natin 15 to say 20, they have their own circle na ka-youth nila, at iba yung kanilang pinag-uusapan. Pinag-uusapan nila yung crush, pinag-uusapan nila yung house chores, yung mga simpleng bagay. Pero itong mga klaseng babaeng ito, they are actually talking about something else. They are into a business that they detach themselves do sa mga commonly na pinag-uusapan ng mga kababaihan na sa mga ganun na klaseng edad. Kaya ang sabi niya, who forsakes the companion of her youth. Wala na yon. Kumbaga ngayon, she's geared into something mature, something adult ang kanyang kaisipan at ang kanyang direction. Ang sabi niya, and forgets the covenant of her God. The covenant of her God. Ano pa ba yung covenant ng Panginoon sa kanya? Well, unang-una, the covenant of Yahweh. Ang pinag-uusapan kasi po dito ang Israel. The covenant of Yahweh to everyone na nabubuhay sa promised land, sa Israel, He will take care each one of them. Pero siyempre, ang mga dalaga, pag nawala yung kanilang trust kay Yahweh, they will now try to find ways on how they can kumbaga they can marry, or they can find a man for themselves, or para kung paano sila kikita, o paano ako mabubuhay. Remember po nung mga brothers, remember si Lot, yung dalawa niyang daughters, nung sila po'y makalabas sa Sodom, at sila'y nag-stay sa isang place na malayo sa mga tao sa kabihasnan. And then itong dalawa niyang anak na babae, ang kanilang naging kaisipan, napakalayo natin sa mga tao. Paano na tayo dadami niyan? Ang sabi nila. Si tatay lang ang lalaki dito. So, in short, ang naging resulta po ng kaisipan na iyan, nilasing nila ang kanilang tatay. And obviously, they had a relationship with him, both of them, at ang naging anak nila, ang lahi, diyan po nanggaling ang mga Moabita at ang mga Ammonita, mga Ammonites and Moabites. Now, tingnan po ninyo mga kaisipan na yon, na thinking Yahweh is not capable to make you help you find husband. Yahweh is not capable to sustain you, to provide for you. Kaya obviously, pag ganun ang kaisipan ng isang babae o ng isang tao, gagawa siya ng pansarili niyang kaparaanan paano siya mabuhay sa mundong ito. Kaya parang gumagano na lang
yung tao eh. Parang yes. pag nawala yung na-detach tayo sa trust natin kay Yahweh, this actually will happen to all of us. Parang instead na, lalo na sa mga Kristiyano, instead na tayo ay victorious, conquerors, si Apostle Paul sabi niya, we are more than conquerors. Yan po yung sinabi niya, ginamit niyang term. Imagine more than conquerors. Pero many Christians, they live as a survivors in this life instead of looking up to Yahweh and saying, well, Yahweh knows my needs. Yahweh will complete whatever He planned for me in this life, whether basta masipag ako, basta ako'y ginagawa kung ano yung nasa harapan ko, as long na hindi nako-compromise ang aking worship and service sa Kanya, hindi ka detached kay Yahweh. Ano po? Dito, ang babaeng ito, what happened is, sabi niya, who forsakes the companion of her youth, iniwan niya yung pagka-innocence niya, and forgets the covenant of her God. Why would you forget ang covenant ng Panginoong Yahweh sa iyo na nagkulang ba siya? Hindi po magkukulang si Yahweh hindi lang sa mga babae, kundi sa ating pong lahat. Hindi po ba? Well, Yes. Kaya lang ang issue dito, Brother Andy, yung as you agree with me, ang issue dito ay yung many people do not know the covenant they are under Yahweh. Yan po ang yan ang malungkot na kumbaga sitwasyon ng maraming tao ngayon, including mga Christians. And then dito sa verse 18 sabi niya, for her house leads down to death, and her paths to the dead. None who go to her return, nor do they regain the paths of life. Dito po, it seems like King Solomon is talking about a point of no return. Parang those people, mga lalaki that accepted that invitation, they will never be the same again. At salamat naman at sa panahon po natin ngayon, however big, whatever experience, damage ang ginawa ng kaaway sa atin, the moment we come to know Yeshua as our personal Savior, Panginoon ng ating buhay, everything changed. But imagine sa panahon po ni King Solomon, sa panahon nila noon, you cannot do that because you have no Yeshua to reset you. Kumbaga sa atin, so much blessing. Kumbaga ang napakalaki ng benepisyo po natin under sa ginawa ng ating Panginoong Jesus, even ni Yeshua. Sabi niya, none who go to her return, nor do they regain the path of life. Even sa panahon natin ngayon, if people will pursue this direction until they will recognize that Yeshua is their Savior, hindi po sila babalik. Meron pong mga group of people sa internet now these days that were becoming kumbaga, nagiging aware tayo sa kilos nila. Ito po yung mga taong from the beginning, masama po sila. Masasama po sila. Kaya, to the point, dahil nga hindi lang sila masasama, they have the money. They control the bank. They control every kumbaga, yung every group na nagpapalakad sa mundo, from the medicine to military to the gathering of the nations, makapangyarihan po sila. Pero just because they engage themselves into something wicked, there is no point of return sa kanila. Hopefully, some of them will come to know Yeshua as their personal Savior. Yun lang po ang pwedeng will pull them back into becoming a person again as Yahweh intended for each and every one of us. Pero
ito lang po ang lesson dito before I will continue. Tayo po sometimes pinapanood natin yung fame, yung success, yung mga things na meron ng mga tao na naririnig natin. May isang hotel sa ang tawag dito sa Dubai. Meron pong hotel diyan sa may Dubai na ang overnight ay it's about 500,000 pesos. One night sleep. Wow. 500,000 pesos. Siyempre punta ka doon, no? Yeah. Kita mo yung mga nag-check-in, yung mga lalabas, yung mga sasakyan nila, para bang kung ikaw ay you're not aware of the Bible, sasabihin mo, wow, buti pa yung mga taong to, parang gano'n ang dating sa'yo. But if you know the Bible, Yes. you look at them, these are the people that cross the line that they have no return, point of no return unless they come to know ang ating Panginoong Yeshua. Ito yan. Sila po ito. Kaya sa atin ay salamat. Salamat po Panginoon at I did not cross that line. Yan po dapat ang sinasabi ng mga simpleng tao. Dahil so many people na meron po silang pera, they are successful, meron silang they're in fame, top of the world, pero sila inggit na inggit po sa atin when we have simply just pagkain sa table and roof sa ating sa ating mga heads. Simply we know who we are before Yahweh. Hindi natin nakalimutan yung covenant ni Yahweh sa atin. Yan po yung yan ang napakagandang kumbaga blessing bilang isang simpleng Kristiyano, isang tao. And then dito sa 20, sabi niya, so you may walk in the way of goodness and keep to the paths of righteousness. So ito yon. Una, maiwas ka sa ganitong klaseng mga tao. And then yung 20, ito yung continuation ng isang taong may wisdom sa puso, and he actually recognize na mayroong knowledge and may instructions above him, and he has no problem knowing and obeying those instructions. Sabi niya, so you may walk in the way of goodness and keep the paths of righteousness, for the upright will dwell in the land, and the blameless will remain in it. So we're talking about sa kaisipan ni King Solomon, is talking about sa mga Israelites na somehow kung sila ay they're keeping their righteousness or their godliness by obeying the law, they will be preserved. Nandun po sila. Hindi sila mapapaalis sa lupang yan. Pero sa atin po kaya, what is that? What is that? Ano yung sinasabi ng proverb sa atin? Well, I believe ang sinasabi po ng proverb dito, tayo pong nakakaalam na sa salita ng Diyos. Tayo pong we are already living the life that Yahweh instructed us to live. Someday, He will do a clean up dito sa mundong ito. At ang mangyayari po, yung lahat ng tumalima, lahat ng nag-obey, nag-recognize sa kanyang salita, will actually remain dito sa mundo, and the rest will be taken elsewhere. Kaya dual po ang kanyang sinasabi sa 21, no? And then sa 22, kasama na rin to, but the wicked will be cut off from the earth. From the earth. And the unfaithful will be uprooted from it. Yes. Unfaithful po. We are mixed with the many kinds of people sa mundo pong ito. Some of them, they have many more things than us. Pero yung kanilang mga puso, yung kanilang approach, yung kanilang ways on how they accumulated yung mga bagay na yon unfaithfully. So we should not pursue them. We should stand on our ground kung tayo po'y tunay, kung tayo po'y faithful, kung tayo po ay nagpapakumbaba sa harapan ng ating Panginoong Yahweh. Hang on to it. Hindi pa naman tapos eh. Eto ngayon, pag gumalaw ang ating Panginoong Yahweh, lalabas kung sino yung mga faithful at kung sino yung mga unfaithful. Ayun, I guess
that's my time dito sa Proverbs natin. Brother Fernan, Brother Andy, Brother Joseph. Yan, kung any additional, let's get into it. Anyways, kung meron po kayong question, send it to us. Kung kayo po ay nanonood, give us your comment so we can also greet you. Yan. Salamat po, Pastor, at marami po tayong question dito. Meron na pong nakikita kong dalawa, pero gusto kong batiin yung mga nagparamdam na sila ay nandito rin at nakikinig. Nandyan po si John Patrick Alcantara, Labrador. Yes. Yan, welcome po dito sa programa. Ganun din si Vilma Kayaban. Yes, Sis Vilma, kumusta? Yes. Rap Publico. Yan, at Benigno Navarro. Hoy, si Brother Benny. Yes. Hello. At si Testan, I'm watching na po. Sabi po niya. Yan, California din yan, kuya. Okay. So, that's a bit, purposely, they wanna watch. Yes. Puyat na po sila dyan. Pero imagine, mas excited sila na mapakinggan tayo live, Pastor. Yes. At of course, si Moises Delirio, at meron siyang katanungan mamaya at basahin natin. May kasama ding nanonood dyan, si Moses. Ayun. Sister Lita. Sister Lita. Yeah. Yan. Si Angeline Orsabia. Opo. Yan. Si Tanya Adrias. Of course, kasama niya si Benedict Adrias. Testa, bati na natin at pinapalam niya na si Grace Javier at Almasan Gabriel ay kasama din po niyang nanonood po yan. At si Pastor Lito, si Di Guzman. Yes. Pastor. Yes. Yan. Si Ali at Hison, si Brother Danny Olais, si Ruby Galindez Duran, hindi ko ma-pronounce to, parang City Chuck Craig. Yan. Important. At Haril Mengay. Yan. At Yes. yun mga yun. Magandang araw po sa inyo. Yes. At bago po natin basahin yung mga katanungan, ay baka Brother Andy, Brother Moses, baka dun sa mga na-explain ni Pastor ay meron po kayong katanungan doon. Yes. Opo, I would like also to greet bago ko po yung question or clarification dun sa nabanggit ni Pastor Ram kanina. I would also like to greet ang aking pong kapatid dyan sa Davao, si Dennis Macasa. He's watching also. And also a friend of mine dyan sa Cebu, si Arglen Pisalbon. Thanks for watching. Maayong hapon diya sa Cebu, no? Mga Kasibuano speaking natin, even sa Davao. Ayan, so at sa lahat po ng nakikinig sa atin sa gabi pong ito. Napakaganda po yung na-present ni Pastor Ram sa ating kanina. It's very timely, especially po sa mga in the marriage relationship already, at dun din po sa mga planong mag-aasawa, no? Napakagandang pag-aaral po nito na kumbaga it's a warning ahead of time, especially dun po sa mga nagbabalak pong mag-asawa. Dito po, Pastor, I believe yung nabanggit niyo po kanina sa verse 16, to deliver you from the immoral woman, ay ito po yung the word of God po. Tama po ba yung Pastor Ram? Yung salita ng Panginoon, yun po yung magpo-protect po sa atin. Yes. Yes. And thank you po, Pastor. And I just want to clarify po something, Pastor, na kasi ito po, as a believer, naririnig po natin ito from time to time. Ano po yung chances po kaya, Pastor Ram, na ang isang believer, say, yung isang mananampalataya na tao, since meron na siyang naririnig ng mga kagaya nito, what are the chances na like 50% po ba, 60% or 30% na siya po ay mahulog sa mga ganitong klaseng gawain or involvement sa especially right now, we've been from time to time may mga naririnig po tayo ng mga tele-evangelists. Bakit po kaya ganon, Pastor Ram, ang mga nangyayari na they fell into this, fell from grace because of this certain relationship na kanila pong nagawa? Yes. Well, ito ay kung hindi natin alam ang salita ng ating Panginoon,
kung hindi ka exposed sa Torah, you are just like a city without wall. Ano po, walang wall. Now, pag saturated ka naman sa salita ng ating Panginoon, meron ka ngayong wall, 4 corners. The problem is, remember, the enemy is not only without, hindi lang po sa without siya. So, if he is trying to, if he will use people to seduce or to tempt us, they're coming from without. Pero within us, remember, dahil tayo ay nasa flesh pa, there is still carnality in us. Di po ba? Kaya nga ang sinasabi ni Paul na until the rest of our life ay nandun yung merong may pag-aaway ang desire ng physical at desire ng spiritual. Obviously, sa mga sikat na mga evangelists na naririnig natin, they basically forgot that the war is still, the battle still ongoing, and then sometimes they try to, sabi nga nila, they're starting to believe that yung kaya sila naging successful, it's because of them, it's not because of Yahweh helping them. Kaya kung tayo manatili dun sa ating place, na whatever success, or whatever good things na nangyari sa atin, we just have to humble ourselves and continue to recognize na at one time you were just someone from the miry clay, a useless, destined to go to damnation, and yet by the mercy of Yahweh ay hinugot po tayo ngayon, ay nagagamit na nga tayo sa many different things. Ang ano diyan lang, ang problema diyan, Brother Andy, yung ang tao nakakalimot. Akala niya siya na yung yung gumagalaw, kaya to the point nagve-venture na siya, kaya siya mismo ang mahuhulog diyan sa mga dapat yun mismo ang kanyang binabantayan na hindi siya mahulog. Kung dun po sa mga Pastor Ram, dun po sa mga, if I may add another question, ano po? Okay. Say dun sa isang minister na nahulog po sa kasalanan, and then kasi may mga ibang like denominations that like itong minister po na ito ay nagkasala, and they will not allow him to handle a church anymore. Yes. Ano po yung perspective niyo po doon, Pastor? Kung kayo po yung will you still allow the person to handle the word and handle a church, a fellowship? Yes. Well, depende yan kasi you need to see the person yourself. Kasi you cannot make yung mga major line of denomination, they make a policy on how yung magiging future ng mga ministers na nahulog. Maganda yung mga policy, pero at the same time we should observe yung tao, where is he coming from. Halimbawa, may policy na dapat 6 months ay hindi siya hahawak ng gawain, or yung iba 2 years dapat wala siyang hinahawakan na gawain, but after 2 years, pwede na siyang mag-consider. Kung after 2 years, wala pa ring pagbabago sa kanya. Yes, okay. O kung, halimbawa, nakita mo talagang remorseful ang tao, after 2 months, talagang he has nothing to do with the ministry and everything. Pero you see that the person is ready to be restored. So, ganun lang yung ano dyan, pag-approach sa mga different people, different yung kanilang, kumbaga, yung kanilang progress, different yung kanilang pag-accept sa nagawa nilang kasalanan. Yes, I think I agree with that, Pastor Ram, kasi may mga naririnig lang po ako, even before, na may mga certain denomination na they will not allow him or the person to teach or handle a ministry anymore. Kasi naalala ko lang po yung si King David na, he fell kay Bathsheba, but he was really sorry about that, at hindi naman siya inalis sa although may consequences po sa kanya, pero hindi naman siya inalis dun sa kanyang pagiging hari ng ating Panginoon, although he was rebuked by God through the prophet
Nathan. Yeah. Salamat sa mga katanungan, Brother Andy, at kasagutan, Pastor. Yes, At Apo. bago natin pagpatuloy yung pagbasa sa question ay magandang araw din kay Criselda Garon. Yan, at sa New York siya. Yes. Yes, imagine that. They're Sister- staying late para lang mapanood ang programa po Well, ito. actually, Yes. sa New York, Brother Fernando, the same time natin ngayon. Ganun. Medyo, ano na doon, bukang liwayway na. Yes, Ayun, 7:10 maliwanag na. a.m. Oo, Mga maliwanag kapasta. na. Okay, sino pa po? Sige, bigyan po natin ng daan yung question po ni Tanya. Ang sabi po niya rito, Pastor, ask ko po, marami po kasi sa social media nagsesend ng chain messages na may kasamang curses. Yan. Kung hindi mo siya napas at blessing pag napas mo naman po siya. Ang pagkakalam ko po, hindi po ganoon Yan. sinabi. Nako, very common po ito Yan, ngayon. yan yung mga paraphrase natin, ano, yung Para namang mansense po eh. No? yan, na kadalasan, ako rin marami na nagbabasa na gano'n na itre-treat na hindi mo pinindot ito o Oo. parang may mangyayaring masama, parang Yeah. hindi maganda. No? Anong kasagutan po dyan, Pastor? Okay, salamat po, Brother Fernando. Sister Tanya, okay, salamat sa... kahapon katabi ka namin dito, Salamat sa internet at Yes. kahit na may distansya, you're still with us. Ah. Ito po, ang actually ito yung this is the curse itself. This is the curse itself. Kaya sa mga bagay na ganito po, never enter them. Once you see them, delete. O yeah. Yeah. Kung parating ganun na lang yung pinopost ng tao, pwede po siyang yan follow. Pero mga curse po yan. Never enter them. Kasi ang curse ay you need to be part of it all the time or else something will happen na hindi, maybe something will happen na something good, hindi ka bahagi, or something bad if you will not be if you will not get in the whatever scheme na meron sila. Example po, no? Yung lottery, gambling. Yes, opo. Yung mga tumataya po ng lottery, actually, the moment tumaya sila ng 1 month, tumataya sila ng lottery, and then, yung after 1 month, halos nakapasok na po sa curse ang tao. Kasi ito yung nasa kaisipan nila eh. Kung hindi ako tataya this time, baka ngayon lalabas yun. Yeah. Baka ngayon lalabas yan. May alaga. Kaya, sige lang, anyway, magkano lang to. Yes. But look, you've been doing that for 12 years. No. 12 years already since you enter itong curse ng sugal. Kaya ang mga this is another type na curse po sila. When you see them, delete them or skip them and don't even get into it. Yan. Yan. Yes. Salamat sa kapalinugan, Pastor, at bigyan din natin ng daan itong katanungan po ni Moises Delerio. Yes. Yes. Ang tanong po niya, bilang mga Kristiyano, pwede po ba tayo magpatuloy ng mga immoral na tao? Hindi sila tunay na mag-asawa, 1 o 2 gabi sa ating bahay. Salamat po. Parang bisita po, no? Parang bisita na, Yes. let's say, tayo, may Kristiyano tayo, at merong tayong bisita na hindi naman sila mag-asawa, at tumuloy sila sa ating bahay, sabi nga rito, 1 o 2 araw sa bahay natin, ang kung ay patutuloy ba natin? Parang, Yes. ganun po ang katanungan ni Brother Moises. Okay. Oh, ang ganda naman ng katanungan ni Brother Moises. Interesting Yan ang mga so practical na mga Yes. tanong, ano po, Kuya Moises. Again, I also want to greet si Sister Lita there watching with you and the rest of the family. Salamat for viewing us, watching us at the moment. Well, of course, meron nga isang hotel sa Manila, nasa Pasay, yung Kabayan Hotel.
Actually, ang Kabayan Hotel ay naging ano po yan naging kumbaga naging usap-usapan siya lalo na sa mga Christians na hindi po sila tumatanggap ng mga ang tawag doon, mga guests. Kung dalawa sila, babae, lalaki, kung hindi po sila mag-asawa. Kung wala po silang suot na sing-sing or mapakitang mag-asawa sila. Yan, I really appreciate that hotel. Kaya pag nag-overnight po sa Manila, yan po ang unang hotel na inaano ko, nire-reserve ko. Na kung yun ay isang binabayaran na yan, kumbaga, alam natin mga hotel ay for business ang kanilang number one na purpose. Tayo pa kaya na may mga tutuloy sa atin at hindi po sila mag-asawa and they will sleep sa sa one bed and they will stay there. The best thing to do po ay we can always say no na hindi po dapat yun ay nangyayari sa loob ng ating mga tahanan. Kaya simply to say, Brother Moises, na we should say no pag ganun po ang alam natin they are coming, or kung talagang desperate sila and they need a place to sleep, then you just have to tell them upfront what's stopping you in welcoming them. So they can always sleep separately habang sila'y nasa bahay natin. Ayun. So, napakagandang katanungan at napakagandang kasagutan naman. At meron na naman tayong, hindi naman question ito, parang comments lang, galing kay Malu. Yan, sabi niya rito, discontentment makes rich people poor, while contentment makes poor people rich. Ayan, So, yan ang comment niya. Yes. Pastor, may dagdag ka rito sa nasabi ni Malu? Bago ko po ibigay kay Pastor Ram, ang microphone, I would like to greet si Ate G. Ang tawag po ba dyan, Pastor Ram, yung asawa po niya at si Sister Judy magkakapatid. So, hindi ko po alam kung ano po yung sa Tagalog. Sino? Yung si Ate G po kasi yung asawa po niya at yung si Sister Judy magkakapatid po sila. Okay. So, ano mo siya? Bilas mo siya. Bilas. Sensya na po, hindi po ko Tagalog, no? Kaya, yan, Ate G, magandang hapon po dyan sa La Union. Bilas. Yan, even kay Ate Desiree Okamoto. Yan, pinsan ko po ito na nasa Japan. Ate Des, magandang maayong hapon din or gabi iba, wala ko kabalo sa Japan. But thank you for watching. Gabi po, Pastor, sa Japan ngayon. Yan, magandang gabi po dyan sa inyong lahat. So, yun po. Ayun. Ano po yung tanong kasi? Comment, Pastor. Yung discontentment makes rich people poor. Okay. Yan. Tama. While contentment makes poor people rich. Kung scripture lang yan, pwede nating i-interpret sana. I think ang sinasabi ni Ate Malu, na nandun na lahat ng mga material na bagay sa mga mayayaman na tao, dahil wala yung kontentuhan, tama ba yun? Wala yung contentment sa kanila, it seems like nothing. Wala yun Kasi sa atin, Brother Joseph, binigyan ka ng 100 million pesos, okay na ba yun? Okay na yan. Pero, remember si Rockefeller, one of the famous Rockefeller, na siya ay in his deathbed, mga multi-millionaires to, mga kilalang mga mayayaman sa New York, mga from a Jewish family, na tinanong siya, meron ka bang wish, something na gusto mong mangyari? Ang sabi po niya, another $1 million. Pero they have so much money already. Yan ay isang example ng walang kakontentuhan. Kumbaga, sabi nga ni Ate Malo, makes them poor. Para bang hindi nila nakikita kung ano yung so much things they already have before them. Kaya you're right, Ate Malo,
we definitely agree with you. Mhm. Si Brother Chuck is watching us. Brother Chuck, salamat. Thank you for now you are a consistent viewer of this program. I'm sure your wife, your lovely wife and family are also watching with you. May I greet si Teddy Sugpatan is watching us. Kapatad, kumusta? Yan. Ka-youth ko po kasi si Brother Teddy from Calvary Temple. Yan. Si Jo Marie Talon Ambal is watching. Hello, welcome po sa ating programang Bible Cafe. Si Matet Maria Teresa Malilim is finally watching us. Hello, magandang gabi at hapon dyan sa'yo, no? Okay, thank you sa panonood. Kay Ma'am Linda Ambukay is watching us. Ma'am Linda, kumusta na po kayo dyan sa Camp 7? Ayan, salamat. We have other Yes. viewers na gusto nyo i-greet. Brother Fernan? Meron tayo dito, Pastor, pero galing kay Benedict. Question naman po. Question. Yes. Okay. Ayan. Sige po. So, ang question po ni Brother Benedict ay, Pastor and Brothers, question about lawyers. Where do they stand in terms of the laws of Yahweh, na they are defending what they know are wrong and twisting the truth to prove innocence or guilt? Thank you po. Alright. Salamat, Brother Benedict. Sino kasi yung kakilala nating lawyer? Baka Sister nanonood- Marian. Sister Marian, dyan sa Lingayen, Pangasinan. Magandang gabi po sa inyo dyan. Okay, nasilip na ba niyo? Nanonood na ba siya? Biro lang. Parang yung wala pa po si Sister Marian. Alright. Well, ganito yan eh. Yung batas kasi ni Yahweh was given clearly na pag yan ay sununod mo, you will be so guided sa buhay na ito. Ang iyong relationship kay Yahweh will be so well, so transparent. Ang relationship mo sa kapwa-tao mo is pleasant. Wala kang, you will not peace at most of the time. Except for the moment na yung mga tao around you becomes evil and wicked, now they will go against the principle na hawak mo, and that's the principles coming from Yahweh. Pero itong law ng mga lawyers, this is the law of every land. Ano po, every land. Halimbawa, yung law natin dito sa Pilipinas, someone compose a constitution for this land. Yung mga lawyers, they study now that constitution. Now, every article ay meron siyang interpretation. Those are the things that they study throughout. Ano itong article na ito sa lay person sa meaning o sa understanding nila. So now, ang mga clients nila ngayon ay may galaw sila eh, may mga they have a reklamo to one another. So titingnan nila according sa mga articles ano yung pwedeng i-claim na ang kanilang client is at the right side. Yon. Doon pumapasok ang mga lawyers. Now itong mga wicked lawyers naman ay dahil mas marami silang alam na points of the law na pwede lang i-amend, pwede lang ipatong dun sa kiniklaim na article ng isang tao na all of a sudden yung innocent nagiging guilty. Yes. Just because yung innocent, one cannot afford a more knowledgeable experience na lawyer, kaya nagiging pumapangit yung mga pangalan ng mga lawyers. But actually, ang mga lawyers, they meant to be our agents, representatives para ang batas ng bansa natin or batas ng yung constitution, yung ordinances natin or sa city man or sa bansa natin ay na-interpret ito
na-apply ito sa mga simpleng taong katulad natin. Pumasok lang kasi yan yung sinamantala nila yung batas. Kumbaga, now they know how to twist, they know how to raise another article to negate the articles, mga ganun na bagay. Kaya yan ay common po sa, hindi lang po sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa ay ganun talaga. Naging pumangit na ang pangalan ng mga lawyers. Pero I'm really sure there are still lawyers who really advocate to protect, to defend those innocent na hindi po sila mapahamak, Brother Benedict. Ayun. Yeah. At siguro, parang wala pa akong nababalitan na preacher na lawyer. Ano kaya kung meron? Preacher na lawyer. Baka, kaya yung iba, baka pag sila ay, ewan ko kung paano nila i-premise yung Bible, kung meron sila yung training na ganito. Dapat you have to twist the law para manalo ka, parang ganun, ano? Anyway, Brother Andy, alam ko meron ka pang Greek dyan. Speaking of lawyers po, we just want to welcome si Sister Marian. Kaka-join lang po niya. Sister Marian, magandang gabi po Buti na dyan. lang, ngayon na si Marian. Yan. May trouble tayo dyan. Malaydel tayo, Sister Marian. Even kay Brother Don, ayan, magandang gabi po sa inyo dyan, Brother Don. And thank you for watching. I believe din po, Pastor Ram, hindi lang din po ito, like what you said po, no, na mayroon pa rin po mga lawyers that they are really holding on. Kumbaga mga mananampalataya, in other words, and they are applying the Word of God even sa kanilang profession. And although there are some, mga people that they twist the law, actually hindi lang din po siguro ito nalilimit sa mga lawyers, even sa mga simpleng ordinaryong tao. They even kumbaga nagti-take advantage dun sa kanilang kapwa-tao. Instead of doing what is right, they're trying to kumbaga manipulate for their own advantage. Yan po, kung yung taong lalo na yung mga professional na meron silang authority, no? O magreseta ng ganito, kung sa mga ibang doctors, o hindi naman po lahat, pero kasi mga doctors kung minsan meron silang kung ano yung sinulat, kung silang dapat ang masunod, parang ganun. Marami ding na nagtitik advantage sa Pero sinasabi ko po, hindi po lahat, pero meron po na dun sa mga professional na ginagamit nila yung kanilang position na parang not to help, but sometimes parang yung to make money. Yes, yung isang pasyente na kawawa na sa dinaramdam na karamdaman, pag nagbilyan ay lalong malalo silang imbis na mapagaling ay lalong magkakasakit. Yes. Well, speaking of lawyer, andito si Sister Marian. Yan, nag-hello na sa atin. Sister Marian, hello back din sa iyo. Yes. Happy viewing us at hopefully send us some question or something that you can comment regarding sa ating programming ito. Naku, napakaganda ng ibigay sa ating opportunity na tayo makapag-share ng word. We can talk about the Bible, many different issues, topics regarding sa mga Christians. Support this program by your questions or sa comment mo or sa continuous watching. Again, good evening sa iyo together with your family there. I remember po nung last time po na nakasama natin si Sister Marian po, Pastor Ram, Brother Fernand, Brother Joseph, we went somewhere, I think that was our wedding anniversary ni Sister Judy, and we had really an interesting conversation, but we just agreed to disagree. So hopefully, Sister Marian, if you have some questions, just send us a message dito po sa Facebook page natin or sa mga cellphone numbers na naka-flash po sa ating screen. Yes. At ito, si Matet Malyilin. Mahirap i-pronounce yung pangalan, pero siguro, tama siguro. Malyilin. That's Maria Teresa. Aha. Yan. Okay, salamat po sa pag-tune in dito sa programang Bible Cafe. Yes.
Mayroon ba yung katanungan? Well, I also have other viewers po dito. Si Francis Molato is watching. Oh, Okay, Francis. Magandang gabi po. Candace Santa Cruz from, I believe you're from California, no? Is also watching us. At si Don Fernando, of course, even saying hi, Yes. waving his hands atin. Don, magandang gabi sa Yes, iyo. magandang gabi po. Pastor, may Ganun tanong din lang kay po ako. Sister Ren, please Yes. send our greeting. Yes. Yes. Alright, Pastor, may gusto lang po akong itanong na regarding din po. I think isa to sa mga ano po mga nangyayari sa mga iba sa mga churches these days. When we talk about like anointing, kasi may nakapag-share sa akin po dati about this particular person po na he easily gathers people and he seems like a very gifted person. And then one occasion daw po ay may mga, I think it was a conference, and there are some people there who recognize him. Okay. And then, meron daw isang babae na lumapit sa kanya. And then, ang ginawa daw po ng babae, Pastor, gumaganon-ganon po sa kanya para ma-share daw po yung anointing. Gano'n po sa... yeah. What's your perspective po when it comes to anointing, Pastor? Like, for example, we say that there are some people, they are anointed to do this thing and this, and while there are some also we pray for anointing, parang oh Lord, would you anoint him to do this and this, parang can we make or give a like, if you could give us a clear explanation po, Pastor, when it comes to anointing. Well, actually, excuse me, ang anointing is actually abused and misused by some group within the sabihin nating evangelical circle, na ang turo nila sa kanilang mga tao is anointing is passed on by a contact. Yung dapat may contact eh. Kaya nga minsan at one time I was even watching one of these tele-evangelists, na ang sabi niya, the healing will happen to you as long as you place your hand dyan sa screen, or you play, kung merong may taong may sakit, you place your handkerchief dyan sa screen, and then I will touch, I will iano niya yung kamay niya, and then yun, nandun na yung anointing niya to ilagay mo doon sa kung ano mang party man nung may karamdaman and everything. That is really a witchcraft. Wala pong basis yan eh. Kumbaga, where in the Bible that says that we need to practice that? Instead, when it comes to anointing, let us listen to Peter sa kanyang sulat, telling us that we are all anointed by Yahweh through Yeshua. Kasi yung word na anointing, hindi nila tinitingnan, kung hindi nila unang-una pinag-aaralan at tinitingnan kung where was the anointing started came from. Ang anointing is Psalm 23. That is that is a good psalm to study kung ano yung anointing. Ang shepherd kasi, ang pastor, i-anoint niya ang kanyang tupa. Meaning i-cover niya ng oil. Now, the oil, that is a work of the owner ng tupang ito. Una, i-apply niya yung oil niya sa kanya. One is to protect that sheep from any unpleasant insects na pwedeng will bite him or will bite it. Especially dito sa may tenga, pag nilagyan mo ng oil yan, ayaw nang pumasok ang mga insects. When you apply oil, you're telling, this is my sheep, and I will apply this oil to it. And also, kung may sugat yan, mahihil yung sugat niya na hindi ko nakikita dahil sa anointing na nilalagay ko. Now, pagdating sa New Testament, Peter said, for every believer is an anointed of Yahweh. Kumbaga, in-anoint ka niya. Meaning, Yahweh is telling us, you are mine. And I'm working
to heal every sickness mo. And ang sickness kasi not only sa physical po eh. Ang sickness is some of us are sick in mind, some of us are sick in emotion, yung upbringing natin, whatever that is. But in Yahweh, as we continue living our Christian life, we are being healed every single day. And not only that, because we are anointed ones of Yahweh, we are being protected from many elements around us that can possibly harm us. Yun lang naman ang anointing eh. Eto ngayon, kung ang isang tao ay gusto niyang magturo ng maayos at sa salita ng Diyos, and he invests 3 hours reading and studying the Bible, well, Yes. after 3 years, ang taong yan, kakaiba siyang magturo. Definitely. It's not the anointing. It is the effort, wanting, the desire na gusto niyang matuto, maintindihan ng Bible para ma-communicate niya sa mga taong do not have the luxury of time to study the Bible. Yun po ang anointing. Ang anointing, every one of us, meron po tayong anointing from Yahweh. If you already recognize ang ating Panginoong Yeshua that He died for you, He owns you now. Yun. Okay. So it's simply parang ano po, Pastor, yung ownership or protection ng Panginoon. Yung kumbaga in the picture of Psalm 23. Yung anointing na yung Yes. oil nga po na ginamit niya na Yes, yes. illustration. Yes. Ito naman si Sir Tess sent us a follow-up question. What is the difference between anointing and impartation? Yung impartation na naman na yung impartation na yan, I think that came from a human term na, Sister Tess. This is not coming from the scripture. Ang alam natin, one of the areas na na-mention ng grace na ang sinasabi yung si Yahweh, he's the one that gives a measurement of gift. Kumbaga siya yung nakakalam kung ano yung gift na ibibigay niya sa kanyang mga anak. Yes. Alam niya yung structure kasi natin eh. Alam niya kung what we are capable, what are we made of. Kaya yun ang gift na ibibigay niya sa atin. Pero hindi po yung impartation. Ang impartation parang someone, halimbawa ako, nakakapagturo ako ng salita ng Diyos, maayos and everything, and then i-impart ko ito sa another brother or another sister. O ito, pinapatong ko yung kamay ko sa iyo para mapasa iyo din ang aking pagtuturo. Wala pong ganun na alam natin pagdating sa New Testament. Kaya ang impartation is a man-made word. Kaya ngayon they are so into sa mga taong they considered na anointed. Again, ang anointed ay ano po yan eh, Old Testament term po kasi ang anointed when it comes to performance ng isang tao. Sina Elijah, sina Elisha, sina Moses, yun ay there was a particular anong tawag dito, yung there was a particular period that God dealt with the anointed ones. But until Yeshua came, pagdating po ni Yeshua, that's a different story now, because now from the moment na dumating ang ating Panginoon, siya'y namatay, siya'y nag-resurrect, at siya'y nag-ascended up, now He gives grace. Now, ang nangyayari ngayon, for everyone who recognize that they are sinner and ang ating Panginoong Yeshua is their Savior, now nahuhugasan ng kanilang mga nahuhugasan ng kanilang mga kasalanan, and so now Yahweh communicates and deals with the individual, unlike in the Old Testament, dahil walang paghuhugas ng kasalanan, He only speaks to those who are anointed, and the anointed are His mouthpiece para sabihan ng maraming tao. Kasi He did not deal with the people individually, tulad nung ginawa niya sa atin sa panahon natin. Iba naman pong period ito. Kaya ganon, the anointing sa mga propeta, sa mga hari, that belongs in the old covenant. Pagdating sa new covenant natin,
we are all anointed because Christ died and took away, forgave our sins, and now we can deal with Yahweh individually. Ayan yun. Yan. Salamat, Pastor, sa kapalinawagan. At Yes. na dito po ay may nagpapasalamat po. Sabi po niya, salamat po, Pastor. Napakagandang programa. Maraming natutunan. Ito po ay Yan. galing kay Tess Nanay Rodrigo. Tess. Oh, yes. Magandang Yan. gabi po. Kay Peng Punsalan ay naka-tune in din siya. Mhm. Kay Herulin. Yes. At may additional na question dito, Pastor. Opo. Ni Tanya. Sabi niya, Pastor, ano naman po masasabi natin sa mga businessmen na Christian na involved sa ministry? Pero when it comes po sa money and sa mga tao nila, puros pag-break ng labor code ang ginagawa. Mhm. Again po. Yung mga Christian daw po, Pastor, na involved sa mga gawain. Yes. Yes. And yet, doon sa, kung when it comes to money at sa mga tao nila, Mga negosyante. mga negosyante na Yes. they are breaking the labor code. Gagaya po ng hindi pagpapasahod siguro ito ng tama o kaya nag-overtime na walang additional pay Okay. or mga working condition siguro. Ito siguro ang mga areas na sinasabi rito ni ang Yes. katanungan ni Sister Tanya. Yes. Okay. Ang well, sa mga bagay na yan, we can only make comments pagdating sa mga so-called Christians and yet not really serving those serving people or being fair sa kanila. Sometimes kasi Brother Fernan, Yes. ang pagiging Christian is alam natin yung mga nominal na Christian na they are only Christians say dahil nag-attend sila ng church, dahil nagbibigay sila ng pera sa church, and then sila'y regular attendee member ng isang so-called na Christian church. Really, alam natin na we define kung sino talaga yung mga totoong Kristiyano. Yes. Yes. Obviously, kung ganun po ang practice or ang buhay ng taong minimension ni Sis Tanya, hindi po talaga sila mga tunay na mga Kristiyano. Actually, pagiging Kristiyano ay you will be sometimes questioned why paano ka umangat ganun kataas sa iyong posisyon. But I'm sure merong mga kakaibang i-demonstrate ang ating Panginoong Yahweh to some of us na bigla kang parang si Joseph sa Genesis, yes. yung mga ganun na kwento. Pero commonly sa panahon natin ngayon, ang system is actually anti-Christian na anti-Christ na Yes. Kaya ang tanong, paano naging pumunta dun sa position na yun na napakataas at to the point you have the power to do this particular thing sa iyong kapwa. Ano po? Kaya Sister Tanya, not every hindi common na nag-attend siya ng church, nagbibigay siya ng pera sa regular members sa church. That makes them Christian. Alam naman natin, we have our own definition on what is a true Christian. See, Brother EJ is waving. Brother EJ, good evening, good morning dyan. I understand, nasa Las Vegas ka. Magandang araw sa iyo kung saan man ng part of US you are. Please say hi to Sis Rosana. Ayan. Yes. Salamat for watching us. Okay? Merong sinasabi si lawyer, si Attorney Marian. Attorney Marian, Okay. meron po siyang comment po doon sige. sa na-discuss natin about doon sa mga professionals, lawyers. At yes. ito, very clear niya I'm sure sinasabi. nirewind niya yan. Siyempre, konsensya dahil being a lawyer siya, Yes. ay meron din po siyang sinusunod. At ito yung sinasabi niya. Sabi niya, as lawyers, we are really bound to defend our clients within the bounds of law. Yun nga lang po, hindi po lahat ganito ang practice. As a Christian lawyer po, I do believe that man's law should bow down to God's law. Yes. Ayan po yung Amen.
sinasabi niya. At bilang Kristiyano, siya ay alam niya na sometimes siguro si Marian ay pag mayroong mga kaso siguro na ito ay makukompromise yung principle na ganito, Yes. ay hindi baling wala ng kita, basta mananatili yung kanyang prinsipyo, yung Yes. kanyang Yung kaunawaan sa salita ng Salita ating ng Panginoon, ina-apply po niya. Yan, Yes. napakaganda po nun, no? Jonathan Bacani is watching Yan, us. Kuya Jonathan. Yes, magandang umaga. Diyan sa North Carolina. North Carolina. Parang kailan lang, nandito tayo sa BB. Baguio Benguet. Ngayon Yes. ay nasa NC ka na. Yes. Pastor Ram, I would also like to greet my cousin, si Ate Lani, dyan sa Ding, no? Sa Japan din po yan. Alright. They're sisters po ni Ate Desiree, and even si Ara dyan sa Davao City. okay. Si Ara is like a younger sister to me po, Pastor Ram, very close. Saan sila sa Japan? I have a friend sa Japan. I'm not sure po, Pastor Ram, but I will try to ask next time kung saan po sila Okay. banda sa Japan. Yes. And again, yung si Ara din po na bumate sa atin and watching, she's like a younger sister. Maayong gabi din na sa Davao City. Maayong gabi. Yes. Yan. At kay Lani Kahis Eding. Yan po yan. Yeah, that's Ito. my cousin. Yes. At ito ay pagsasalamat na naman. Ito, ang gandang program. Sulit ang paggising ng maaga. Yes. Sabi niya rito, dito sa Amerika po ito, si Yes. Malu, at talagang ito yung parang nag-alarm ata siya para pakinggan niya tayong live o mapanood. Uy, salamat kung ganon ang Yes. about kay Jennifer Johnson Riley. Can we read yung kanyang feedback of the explanation? Do you see it, Brother Fernand? Wala sa akin, Pastora. It says wonderful description and clarification of anointed versus impartation. Well, Yan. salamat. Thank you, Jennifer, for that somehow agreeing with the explanation we Yes. just Salamat po. did. Thank you. Sa inyo pong feedback. And Yes. kung may mga feedback din po kayo, either negative man or positive, sabi nga po ni Sir Errol, tanggap po namin yan. Padala nyo lang po dito. Tama. Raquel Garcia Bacani is also watching us, and Jennifer Johnson Riley, she just sent her hello to all of us. Yes. Hello back to you, Jennifer. I believe from Kentucky. Am I right? Please text us if I remember it right. Yan. So, Pastor, ito po, nag-reply po ang aking cousin, no? Si Ate Lani, sa ano daw po sila, Pastor? Gifo Ken. I'm not sure kung yun po yung tamang pagka-pronounce po na sa Japan po, Pastor Ram. Gifu, ano? Gifo Ken. Gifu lugar? Ken. Yes. Yeah, lugar po. Wow, that's lugar yan nice, sa ah. Japan. Yes, opo. So, doon daw po sila naka-base po ngayon. Alright, if Sister Vilma is watching, gaano kaya kalayo yung Gifu Ken sa Japan? Ano po, siyempre tayo dito, sometimes in Japan, we look at it as probinsya ng Benguet, pero maraming, I'm sure maraming places. Are we reading? Yes, Indiana. Jennifer, I'm sorry, yeah, that's right, Indiana. A friend of Willie De La Cruz. Yan, si Brother Willie. Remember Brother Andy? Yes, si Pastor Brother Willie. Yan, Opo. they are, I've met them even sa house ni Yes. Brother Willie. I'm sure, of course, Sis Jennifer. Say hello to everyone. Thank you for watching us. yan. Idagdag din natin dito si Manny Cabanilla. Iyan, Welcome Kuya po sa Manny. programa po Magandang natin. gabi po. Yes, At yes. Brother Andy, Brother Joseph, meron pa pang mga katanungan. Ako po sana may personal akong tanong. Ayan. Kasi talagang pwedeng pang nararanasan ko po si personal talaga. yes. Kasi nung nag-guest ako sa radio program, ano po yung inductive learning Learning the Yeah. Bible minsan inductively. nagpray tayo doon tapos may in-invite ako na makinig. Ano po? Christian din po. Tapos in-address ko sa Panginoong Yeshua. Mhm. Okay. Nung pagkabanggit ko sa
pangalang Yeshua, na ano siya na tawag doon na Parang stir up po na, siya. oo, na ang lumabas sa bibig niya, kulto pala kayo eh. Sabi niya. Parang hinusgahan niya kaagad. Okay. May oras pa po tayo para maipaliwanag talaga kung bakit po ang nakasanayang nating tawag sa Panginoong Jesus, ngayon na po ina-address natin na Yeshua. Yeshua. Yes. Yeshua. Opo, marami po talaga nagtatanong lahat po sa Okay. sa Christian community. Mhm. Yes. Mhm. Any you want to start with that, Brother Andy? Sa name Yes. na Yeshua Opo. slash Jesus. Yes, Ano po? opo. Salamat po, Uncle Joseph, for that follow-up question. No? Where should I start? Well, yung Yeshua po kasi, that's the Hebrew word ni Jesus, as we know. If you remember yung movie po na way back 2004, The Passion of Christ, I saw this documentary ni Mel Gibson because he directed that movie. He said it took them years to research about the culture, mga kaugalian nila during their time of Christ. And he said that in that movie, they didn't call him Jesus. It was Yeshua ang tawag po kay Jesus po doon. Yes. It was just lately na ginawa po siyang Jesus, but in the original po ay wala naman po kasi yung letter J. Yes. I believe in the Greek it's Jesus, something like that. Ano po? And other than that, the Hebrew people, nagbibigay po sila ng pangalan with meaning. Ayan, may kahulugan po siya. Yeshua, it means that God is my salvation, or the Lord is my salvation. Now, yung Jesus, it's not a translation, but it's a transliterated. Ang kapagkakaiba po nun is translation. Halimbawa, from the English word love, if you translate that in Tagalog, well, that's mahal. Ano po? Pagmamahal. Pag-ibig. Pag-ibig, ano po? Yes, pag-ibig, something like that. But, pero transliterated po, when we say transliterated, we add something na wala po dun sa original. Wala siyang eksaktong translation. Yes, yeah, yun po Yes. yun. And that's just part of the explanation. I believe Pastor Ram and Brother Fernand also can add to that po. Yes, ang in addition to that, ang Jesus, even IESUS, it's not a translation. Kasi ang Yeshua means same as Joshua, it means Yahweh's salvation. Yes. Or salvation of Yahweh. Yan po ang meaning ng Joshua eh. The same as Yeshua. Now when you translate yung Yahweh's salvation into Greek, there's no such word na Yahweh's salvation. So what they did is they came up with a name or with a word Yes. that sounds Yeshua, kaya they came up with Jesus. Jesus, IESUS. Pero Jesus has no meaning. That is the problem. Wala po siyang wala siyang meaning, Kuya Joseph, kundi it's just a word na kasing sound niya ang Yeshua. Kaya ngayon, dumating na naman yung progress na instead na Jesus, nilagyan nila ng J, pinalitan nilang J, yung I. So, naging Jesus. Where never dapat pinopronounce ang Jesus na Jesus. Kasi, it's the same as when you pronounce Jose. It should be a silent J. Yun ang purpose ng placing J instead na yung I. Pero ngayon, siyempre nakamulatan natin, we are already pronouncing yung Jesus when it's supposed to be Jesus. Even sa English mo siya babasahin, talagang Jesus yan eh. Kasi I live in America for many years. Ang mga Jose are always Jose. We don't call them Jose. We call them Jose. Yun po yung ano dyan eh. Kaya ngayon, pwede pong i-address ang ating Panginoong Yeshua na Jesus until one hasn't did his yung kanyang research and everything. Wala pong problema yan. As we know that you meant ang tinutukoy mo
ay ang anak ng Diyos na isinugo niya dito, siya ay nabuhay, namatay para sa maako, mabayaran niya ang ating mga kasalanan. That's the Jesus you're talking about. Fine. Pero if you have a chance to study yung pangalan ng Jesus and Yeshua, I believe you will also come up later on rather using yung Yeshua. The Jews, they're using Yeshua. They will not use the another name kasi ang Yeshua may meaning siya. Yes. Salvation of Yahweh. Yun lang naman, Kuya Joseph. But sometimes people, they can easily judge other people just because they're not using the same terminology na ginagamit nila. We should be ano dyan, we have to do our own research. Yan. Ang sabi pa nga po ay nagdadagdag daw tayo sa Biblia. Oh, yes. Yun, dinadagdagan pa. You know, like democratic naman po yan. Democracy. Everyone is entitled to their own opinion. That's fine. Pero kung even ang ating Panginoong Yahweh in His Word, ang sinasabi niya, let us reason together. Yes. Do not judge muna until let us reason. Diba? Pag nag-reason na yung dalawang tao, i-present mo yung iyong materials, i-present niya yung kanyang materials. Who knows, maybe there is a compromise also na pwedeng pag-usapan. But to make judgment immediately, yan ay sa palengke yan eh. That's from the market kind of, yung walang time para mag-study ng, yung umupo kayo kasi maraming bumibili. Kaya yung mga judgment, mabibilis dyan. Yun, ganun yun. Ganun yun ang dating dyan. Pero kung tayo ay now we're heading to something sound, I think before we make judgment, it's better to sit down and reason with the person's idea or stand. Ano po? Ano naman yun eh. Kumbaga, dyan nasa-separate yung boy at saka sa man. Dyan nasa-separate yung civilized at saka uncivilized. Ano po? Si Jerwin Devota Garpo is watching us. So, ano, kapatid, kumusta kyan Taiwan? Papunta ka na lo pa sa atin, no? Jerwin, kumusta ne? Jennifer also, she said, I will. Thank you for spreading the gospel, brothers. Yan, Yes. Jennifer. Yan po yung purpose po ng Bible Cafe. At lalong magiging interesting yung pagpapabahagi ng salita ng Panginoon kung patuloy po kayong magsesend ng yung mga questions, comments, at kung ano, basta related po sa salita ng ating Panginoon ay welcome na welcome. Yes. Kanina po, Pastor Ram, regarding dun po, going back dun sa tanong ni Sister Tanya about dun sa, I think that was Brother Ben, you know, about these so-called Christians in the ministries, involved in the ministries, and at the same time, kasi nga po, they're into business, and they're not doing, you know, right in accordance to the law. And, you know, just a follow-up question lang po, Pastor Ram, kasi in our place sa Mindanao po, pag hindi ka Muslim, you are a Christian. Tama. Yan. So, ano po ba talaga ang definition ng isang pagiging Kristiyano? Para mabigyan lang po ng sa ating pong lahat ng kaliwanagan. Kasi yun po ang nakamulatan ko po na, na komunidad. Kung hindi ka Muslim, Kristiyano ka. Yes. Ano nga po ba talaga, Pastor Ram, yung pagiging isang Kristiyano? Tama. Yun na nga, may nominal Christian, yung iba dahil nga hindi sila Muslim or nag-a-attend sila sa isang church na may cross o kaya may born again, fellowship, ang kanilang ina-attend na church, they immediately label themselves as Christian, ano po. Pero in a hardcore definition to what is a Christian, unang-una, you are a follower. Follower of what? Follower of the kind of life this person, this man named Yeshua Christ live here on earth. So ano naman yung kanyang buhay na ibinuhay na pina-follow natin or ine-emulate natin? Well, this was his life. He lived a life from the day na siya magkamalay,
na he avoided everything and everything na hindi siya nagkasala sa kanyang pananalita, hindi siya nagkasala sa kanyang pag-iisip o sa kanyang kilos, sa kanyang action, because he wanted to prepare himself the day that he will die sa that appointed Passover, because he will fulfill, he will kumbaga, he will embody the Passover lamb sacrifice for that particular Passover, but this time not only for a certain family, this time for every sin of every human being who will come to believe, or who believe already, those people sa Old Testament saints. Now, he, like us, has many other things in mind, of course, I'm sure. But ang mangibabaw sa kanyang buhay ay yung ano yung nakakalugod sa amang Diyos. Kung ano yung nalulugod siya, that's what he followed and obeyed. That's the life that he pursued. But I'm sure it's just a matter of time. He will also tell us, by His grace, when we stand face to face, when we sit with Him, I'm sure He will tell us many things that took place sa kanyang isip. Like us, marami po tayong gustong gawin sa buhay na ito, pero what is that really we are following? So kung gusto mo talagang ma-label na isang Kristiyano, number one, do everything and everything na ang buhay mo dito ay kung ano yung nalulugod ang ating amang Diyos. Of course, meron tayong mga personal, meron tayong mga desire, mga carnal, mga those things, dapat sila ay nakakontrol kung ano yung nalulugod ang ating amang Diyos. If we do that, of course, we have to start muna by recognizing ang ating Panginoong Yeshua na matay sa para sa ating kasalanan. After that, we live a life na nalulugod ang ating amang Diyos. More than anything na gusto natin gawin sa buhay na ito, I believe you can call yourself a Christian. Kung hindi, don't call yourself a Christian yet. Yan. Salamat po, Pastor, sa kapalinawagan. At siguro bago ako magdagdag po dyan ay kay Manang Lilia Gadi. Yan, ang saya at nakaka-bless ang Bible Cafe. Magandang hapon po sa inyo. Sabi po niya. Yes. Parang nasa Saudi si Lilia Gadi. Gabi na po dito sa amin. Also, I would like to greet my auntie po, sister ng aking mother, si Auntie Francisca Balguna, si Auntie Ching, in other words. Diyan po sa Davao, again, maayong gabi. Maayong gabi. Iyong tanan din na sa atong lupang pangako sa Davao City. Ayan. Yeah. Parang gano'n ang greeting mo. Yes. Sige Okay, po. kay Jerwin, good evening po, Pastor Ram, at sa mga kasama niyo po. O yan, say hi ng Yes. good evening. At also kay Francisca Valguna. Yan, yan po, Pastor, yung Ayun siya. kita. Yes po. Alright, thank God for having you here. Opo, Yes. salamat din po for viewing us po. Yes. Ma'am Francisca. Sige po, Pastor, dun sa nasabi nyo, nabanggit nyo na true Christian, ay makikita po natin na maski po sa loob ng church ay meron pong nagpupunta, nag-attend, let's say sabihin na natin na businessman. Kung minsan nagpupunta sila doon dahil yung church ay parang sa kanila ay sa i-place para lalong mapalago or magkaroon sila ng more business. Yeah, okay. Parang ganon. Yes. At okay sana yan kung yan ay nakakatulong sa mga membro. Pero kung minsan ay parang ginagawang market, parang meaning to say kung naghahanap ka ng mga kliyente ay nandyan na. Sabi mo, punta ka na ng Sunday, nakapag-simba na ako, nakapag-worship na ako, and yet, the same time ay makakaroon ako ng business. Pero, totoo, sa sinabi ni Pastor na pwede ba tayong matawag, claim na tayo Christian, ay makikita po dyan sa fruits po natin. Sa mga gawain, kung Christian ka ba, kung ikaw ay walang nakakitaan sa iyo ng
pagkakatunay na isang Kristiyano. Kung nagtitake advantage ka sa iyong kapwa, siguro yan ay hindi malinaw na matawag na isang Kristiyano. At I believe yung definition po ng nabanggit ni Pastor Ram kanina, even with Brother Fernand, it's coming directly from the Word of God. Hindi man po siya yung verbatim na, kumbaga, yung word by word from the Bible itself, but it's another word to say it. Kumbaga, yung Exactly. ano nga ba yung pagiging isang Kristiyano? Opo. For one, ang isang pagiging Kristiyano po is you are no longer thinking kung ano yung gusto mong gawin sa, well, Pastor mentioned this already. Ano po? Because this is sad. Dahil sa panahon po natin ngayon, a lot of people, they even use the name of God, and oh, you pass this, you send this message, and lucky things, or you will be lucky for the rest of your days, something like that. Saan po galing yung mga yung mga ano po? That's not being a Christian. Absolutely. Na-remind lang po ako, Pastor Ram, Brother Fernand and Brother Joseph, kasi yun din po yung mga madalas nating nababasa sa social media, yung That's mga right. ganun na mga chain messages po. That is not being a Christian. And most absolute, ang most responsible dyan, Brother Andy, ay yung mga ministers na mismo. Ang mga religious leaders na mismo. They're the most responsible. Na iba yung pina-impress sa kaisipan ng mga tao on how, what is a Christian. Yun ang very, very dangerous po yan eh. Actually, if I may, I think nasa Luke chapter 17, yung sabi niya, huwag kang maging stumbling block sa mga little babes, sa mga little ones. Kasi it's better daw na itali mo yung giikan ba yon? Yung giikan sa iyong leeg at itapon mo sarili mo sa dagat. It's better if you do that than maging obstacle ka, maging stumbling block ka sa mga people who's trying to come and arrive sa aking kaharian ng Diyos. Kawawa po ang mga ministers who made who declare an impression, a definition sa mga tao. Kaya ang mga tao ngayon naging stagnant sila. Ang mga tao they're holding on a false hope, a cloud without water. Yes. Dahil nga they claim to be Christian, pero ang layo naman ng buhay nila kumpara sa buhay ng ating Panginoong Yeshua. Yun ang katotohanan ngayon. Ang pinakamalaking kasalanan po ang mga church leaders. Ang mga tao naging po sila, biktima, at siyempre ang kanilang part, they fail to do their part naman in investigating it themselves. Si Jonathan Bacani, ang sabi po niya, perfect po ang Bible Cafe for our first cup of coffee in the morning. Mabuhay po kayo, and to Yahweh be all glory, honor, and praise. Amin po ay panghuling cup ng kape na ito dahil medyo ginagabi na kami, Jonathan. Alright, and anything more po doon? Kaya po sa atin po na mga, I believe, Pastor Ram, Brother Fernand, Brother Joseph, there are people out there listening that they really are seeking kung ano yung katotohanan po, even from the Word of God, kung ano talaga yung tunay, ano ba talaga yung katuruan ng Diyos about this thing and that, about the life after this life. I believe there are people out there na nakikinig sa atin po ngayon. If you are really serious po with that, na you are seeking for your for some spiritual, if you have that spiritual hunger within you, then maganda po, nagbabasa tayo ng ating ng Biblia. Huwag lang yung naka-display sa bahay na inaalikabok. Ano po, na that's being religious. We have Bibles sa bahay pero hindi naman nababasa. We start reading the Bible, investigate. Even if you have internet at home, you can search about the Bible, about the people in the Bible, and I guarantee you, everything in the Bible is consistent. Yung mga tao po dyan, yung katuruan po ng Biblia. I myself, I became a Christian when I was 25, and I'm just blessed because God brought me hindi lang sa isang church, kundi He brought me into an institution that teaches the Word of God, at least doon po sa Visayas.
And I remember Pastor Ram said kung ako maging isang Kristiyano these days, parang ang hirap pumasok sa mga maraming churches. That's definitely a sad truth, because a lot of churches these days, they will just tell you or teach you how to be rich, how to be successful in sa buhay lang po na ito. But what about after another life? Ano po? Walang nababago sa ating buhay, even sa buhay na ito, because the drive is how to be successful sa buhay na ito. Kaya if there are some of you out there na nakikinig po sa atin ngayon, and you are perhaps, yung buhay natin ay, you're wondering, ano nga ba ang purpose ng buhay ko? Bakit ganito? Well, maybe it's time for you to read the Bible. And if you have some questions, well, as long as nandito po ang ating, for one, you can send us your questions about sa Bible. Yes. And if there are people around you that you think they know about the Bible at nakikitaan naman po ng bunga sa kanilang buhay, then why not ask them? Alright, that's just unsolicited advice po sa mga nanonood po sa atin. Yes. Yes. Absolutely. At nabanggit mo, Brother Andy, na yung iba ay hindi na, parang walang time magbasa. Make sure na may time pa kayong manood, mag-tune in sa programa po ito. Dahil parang nagbasa na rin po kayo. Yes. At maganda rito ay nandyan na yung explanation Yes. na inyong, hindi na kayo mahirapan pa. Inductive ang method po ng pag-explain Yes. dito, at wala pong personal na import na sariling kaisipan, kundi nagagaling lang po sa Yes. Biblia. Yes. Absolutely. Oh, by the way, before I'll forget. I wanna say hi to two very special people. Si Iya, hello. Ayun. Si Jessie, hello. Si Pastor Ram to, and also Sister Judy. I'm Yeah. sure you are watching right now live dyan sa inyong Yes. very beautiful na tahanan. Okay? Iya, Jessie, Pastor Ram. Yes. Ayan, tsaka si Judy, your hubby is here with us. With that, any parting words sa atin po as we conclude ang ating programa episode for this day? Yes po, ako Pastor Ram. Ako po sa akin I would like to thank my relatives and friends who are watching right now dyan sa Davao, even my friend sa Cebu. Thank you po. Even sa aking mga pinsan po sa Japan, and hopefully tomorrow or next week, if the Lord wills, no? Kung nandito po tayo sa buhay na ito, sana isundan niyo pa po ang ating programa. Around 5 to 7 in the evening po ito. Even kay Ate G, dyan din po sa La Union. Even my wife, kay Sister Judy. Salamat po sa inyong panonood. Ako rin, nagpapasalamat po sa inyo, at salamat sa mga nagpadala ng mga questions, Yes. comments, at nag-interact po kayo. Opo. Yan po ang layunin ng programa pong ito. At kay Malu Vergara, pwede pagkatapos ng programa ito, balik ka uling matulog para malakas. Dahil alam ko na inaantabayan mo ito at Yes. nagigisan ka ng maaga. Pero sulit naman at nasabi mo ngayon. At maraming salamat sa inyong panunood. Ayan po. Ako rin po nagpapasalamat sa pagsagot nyo sa tanong ko kanina. Opo. Matagal na po akong Kristiyano na nawala sa landas. Nakarelate po ako sa Bible study po natin kanina regarding sa Proverbs. Opo. Personal ko po naranasan yan. Nawasak po ang pamilya ko. Yes. At maraming babaeng nagdaan sa buhay ko. Kaya relate ako sa pinag-aralan natin. No? Nagpapasalamat po kasi ang dasal ko noon, may regular akong ma-attend na Bible study. Ngayon, hindi lang po tayo nag-aaral na tayo, kundi naibabahagi pa po Yes. worldwide. Salamat po sa Panginoon, no? Yeah. Minsan po nagdasal ako na direkta sa pangalan ng Panginoong Yeshua, no? Kinabukasan po may sagot na eh. Wow. Opo. Personal ko pong naranasan 'yan. Yes. Salamat po sa Panginoon sa programang ito. Yes. Maraming salamat po. All right. Yes.
Of course, ako po ay malaki ang aking pasasalamat, lalo na sa mga first-timer po nating nakapanood sa episode na ito. I hope this is just the beginning of your watching, following this program. And not only that, one thing you can do to us is to try to share po ninyo ang ating programa to all your friends, even i-post ninyo sa inyong mga Facebook accounts. That is one way na you can help us propagate the gospel if you believe that this program is into delivering kung ano po ang mensahe ng Scripture. Wala na pong denomination dito. We want to make sure we help you understand, we challenge you to really understand, are you really saved? Do you really have that true relationship with our Adonai Yahweh? Yan. Salamat po. At again, si Ate Malu here, nagpapasalamat sa bati ni Brother Fernan. And again, hanggang sa susunod pong episode, kita-kita po tayo. Yes. Actually, right now, it's already Sabbath. Sabbath Shalom sa lahat pong mga nagpa-practice ng Sabbath. May Yahweh will help us find rest. May Yahweh help us to understand that everything about this life is already provided by Him. Amen. All we have to do is just continue in the circuit that He plays us. Kaya we just live this life knowing that we are assured whatever that need, whatever that need we have when it comes to physical, emotional, spiritual, material things, Yahweh already provided, because even before we were born, He already set all the things for us. Kaya only if we can discover the beauty and the blessing of Sabbath, isa pa pong bagay na pwedeng maaral po natin yan, ang araw ng Sabat. Again, Sabat Shalom. And as we always say, mabuhay po tayo sa pangalan po ng ating Panginoong Yahweh. Shalom. Shalom. Yeah. Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace ito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church,